isang residential building sa The Bronx sa New York gumuho. Kaagad namang lumisponde ang mga otoridad upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente. Detalye ng mga balita ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores, ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Pangulong Bongbong Marcos bumisita sa mga biktima ng lindol sa BOGO, Cebu. Vice President Sara Duterte na mahagi ng tulong sa mga naapektuhan ng lindol at bagyo. EU leaders suportado ang drone wall proposal ng Ukraine. House Republicans sinisi ang Democrats sa naganap na government shutdown. At iba't ibang Pinoy celebrities pasok sa Times 100 Next List. Binisita kaninang umaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga biktima ng 6.9 magnitude na lindol sa BOGO sa Cebu. Kasama ng Pangulo sina Public Works Secretary Vince Dizon, Tourism Secretary Cristina Frasco at Social Welfare Secretary Rex Gatchalian. Sinamahan sila ni Cebu Governor Pamela Baricuatro at ilang lokal na opisyal sa pag-inspeksyon sa napinsalang Yolanda Housing kung saan 8 ang naitalang nasawi. Pinuntahan din ng Pangulo ang nasirang Science and Arts Academy sa Barangay Cogon at dinalaw ang mga pasyente sa Cebu Provincial Hospital sa Barangay Taytayan. Tiniyak niya ang agarang pagbibigay ng tulong sa mga biktima ng lindol. Maglalaan din ang Office of the President ng 15 million pesos para sa probinsya ng Cebu at 20 million pesos naman para sa BOGO City, Sogod at Remigio. May 10 milyon ding ayuda ang inilaan para sa Bantayan, Daan Bantayan, Madridejos at Medellin. 150 million for the province, 75 million for the other towns. And I assured all of our local executives that this is not, hindi ito minsanan lang. Pag-alis, baka naman isipin ninyo na pag-alis namin dito tapos na lahat. Hindi. We will continue to monitor, we will continue to coordinate with the leaders, the local leadership, to make sure that maganda ang takbo ng ating rehabilitation and all. Inutusan din ni Marcos Jr. ang mga ahensya na magtayo ng mga tent sa BOGO City bilang pansamantalang matutuluyan ng mga residenteng nawalan ng bahay dahil sa lindol. Kasabay nito ay tiniyak niya na mag-aabot ang gobyerno ng tulong pinansyal sa kanila. Lalo na yung mga nawalan ng bahay, binibigyan natin ng 10,000 na cash assistance, at least sa umpisa. Kung kailangan pa nila, baka maulit, titignan natin kung paano na ang takbo ng ating recovery. Batay sa ulat ng Cebu Provincial Government, umabot sa 73 ang nasawi, habang 366 naman ang nasugatan sa nangyaring trahedya. Bumisita naman si Vice President Sara Duterte sa Medellin, Cebu, Miyerkules po ng gabi matapos ang magnitude 6.9 na lindol sa probinsya nitong Martes. Personal na nakiramay at kinamusta ni VP Sara ang mga biktima ng lindol. Fervently praying for your safety in Cebu and other parts of the Visayas affected by the earthquake and aftershocks. May you find strength in one another and may the legendary Visayan warmth and resilience shine through amidst this deep sorrow. Shukran. Bukod sa relief operation sa Medellin, dumating din ang kalusugan food truck ng Office of the Vice President or OVP sa San Remigio, Cebu. Namigay ang mga tauhan ng bise ng libreng mainit na pagkain sa mga volunteers, rescuers, frontliners at mga pamilyang biktima ng lindol.
Samantala, naghatid ang OVP ng mga food boxes sa mga bayan ng Amulong at Alcala, Cagayan na naaapektuhan ng bagyong Nando. 4,100 pamilya ang nakinabang sa tulong na hatid ng OVP. Nagpasalamat ang OVP sa mga tauhan ng lokal na pamahalaan na tumulong para mapabilis ang relief operations. At gaya nga ng unang nabanggit, sumampa na sa 73 katao ang bilang ng mga nasawi sa naganap na magnitude 6.9 na lindol sa Cebu at umabot naman sa 366 ang mga naitalang sugatan. Batay sa datos ng pamahalaan ng lalawigan ng Cebu, may pinakamaraming naitalang namatay sa lungsod ng BOGO na siyang naging epicenter ng mga pagyanig. Sinundan nito ng bayan ng San Remigio na may naitalang 22 namatay, 11 sa Medellin, 5 sa Tabogon at 1 naman sa Tabuelan at Sogod. Nakapagtala naman ang PHIVOLCS ng 3,036 aftershocks sa buong rehiyon ng Central Visayas kasunod ng main quake na naramdaman noong Martes ng gabi. Tinatayang magpapatuloy pa ang mga pagyanig hanggang sa mga susunod na buwan. At balik na po sa normal operations ang power transmission sa Visayas grid matapos ang pagtama ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Matatandaang itinaas sa National Grid Corporation of the Philippines ang yellow alert sa Visayas grid kahapon dahil 27 planta ang nakaranas ng force outage dahil sa lindol. Sa latest advisory ng grid operator, isang planta ang nananatilang forced outage. Nagpaabot ng pakikiramay ang Malaysian government sa mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Sa Facebook post ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim, ibinahagi ng Philippine Embassy sa Malaysia, nagpaabot ng pakikiisa ang Malaysia sa Pilipinas at tiniyak ang pagpapadala ng tulong. Kabilang sa ipadadalang tulong ng Malaysian Prime Minister ay relief and recovery efforts sa mga sinalanta ng lindol. Ipinaabot naman ng Embahada ng Pilipinas ang pasasalamat nito kay Prime Minister Anwar. Kinumpirma ng Department of Migrant Workers na ligtas ang 12 Pilipinong tripulante ng Dutch-flagged cargo vessel na MV MINERVAGRACT matapos atakihin ito ng grupong Houthi sa Gulf of Aden. Ayon sa militanteng grupo, tugon nila ito sa hindi pagsunod umano ng barko sa entry ban sa mga pantalan na okupado ng Palestine. Sa kabila nito, tinukoy ng kagawaran na 2 sa marinong Pilipino ang nagtamo ng pinsala mula sa pag-atake. Nakikipag-ugnayan na ang DMW kasama ang Department of Foreign Affairs sa may-ari ng cargo ship para matulungan ang crew. Inaasahang makauuwi ang mga Pilipino sa weekend. Aabot sa 9 na bagyo pang inaasahang papasok o mabubuo sa Philippine Area of Responsibility bago matapos ang 2025. Ayon po yan sa PAGASA. Sa forecast ng State Weather Bureau, nasa 2 hanggang 4 na bagyo ang papasok ngayong buwan ng Oktubre, 2 hanggang 3 naman sa Nobyembre at 1 hanggang 2 sa buwan ng Disyembre. Mula Enero hanggang Marso ng taong 2026, maaaring 1 o wala namang bagyo ang mabuo. Nakabatay ang projections sa 188th Climate Forum ng PAGASA. At nagkita po ngayong araw sa ASEAN Agriculture Ministers Meeting sa Philippine Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. at Japanese counterpart po nito na si Shinjiro Koizumi. Pinikayat ni Koizumi si Laurel na mag-import ng ubas ang Pilipinas mula sa Japan, kabilang ang kanilang Shine Muscat variety. Positibo ang naging tugon ni Laurel at bukas ito sa posibilidad na magkaroon ng technical talks kaugnay ng grape imports. May direktiba ang lokal na pamahalaan ng Japan kay Koizumi na sa halip na magpatupad ng production license system ay palawakin na lamang ang pag-export ng Japanese grapes. Nakatuon sa pagpapanatili ng agrikultura at seguridad sa pagkain ang pagpupulong ng mga agriculture ministers ng ASEAN. Dumalo rin sa tinatawag na +3 meeting ang mga katuwang na bansa ng Japan, South Korea at China. Tinalakay din sa pagpupulong ang mga epekto ng climate change sa Southeast Asia at sa sektor ng kanilang agrikultura.
At manatili pong nakaantabay, magbabalik pa ang mata ng Agila International. From the skyline of Taipei 101 to the port of Keelung, we're here in Taipei to examine how the Philippine-Taiwan trade is evolving. From boardroom deals to port operations and maritime training. Welcome to our Taiwan Business Special. I feel the potential of Philippines is fantastic. Sabi nga, collaboration is the key now. Kasi we can use their facility with a different standard in every country. Ma-adapt ng mga Pilipino yun. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. There are still too few women working in science. Less than 30% of researchers are female. Men have it easier building careers. Women still have to overcome many more challenges, but there are role models aplenty. Welcome to Tomorrow Today. Kritikal na ang sitwasyon sa Zaporizhia Nuclear Power Station na okupado ng Russia. Yan ang babala ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sinabi niya ring hadlang sa pagbabalik ng kuryente sa planta ang patuloy na pag-atake ng Russia sa Zaporizhia. Nathan Ray Zaragoza para sa balita. Emergency situation na ang nagaganap sa Zaporizhia Nuclear Power Plant. Ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, isa sa diesel generators na ginagamit sa planta ay hindi na umaandar. Вже 7-й день, і раніше, до речі, не було такого аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу. Isinisi ni Zelensky sa Russia kung bakit hindi magawa ang power lines sa planta. Anya, banta ito sa lahat. Саме росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі до станції та відновленню базової безпеки. І це загроза для всіх абсолютно. Ще жоден терорист в світі не дозволяв собі робити з атомною станцією те, що робить зараз Росія. І правильно, щоб світ не мовчав. Провів нараду з військовими та з Міненерго. Я доручив уряду, Міністерству енергетики України разом з Міністерством закордонних справ привернути увагу світу максимально до цієї ситуації. Iniisa-isa ng Ukrainian President ang pinakabagong pag-atake ng Russia sa Ukraine at sinabing sasagutin ng Kiev ang mga ito. Зараз в Дніпрі ще тривають роботи після удару російських дронів. Удар був цілеспрямований по центру міста. На жаль, постраждали люди. Загалом весь день для східних регіонів Харків, Дніпровщина, також наша Сумщина, Чернігівщина – це фактично постійні повітряні загрози. Харків був під ударом на Чернігівщині, був удар по підстанції, зараз триває відновлення. На Сумщині в ніч на цей день росіяни вбили цілу родину. Просто вбили в будинку. Жінка, чоловік, 2 маленьких дітей, 4-7 років діткам було. Жінка була вагітна. Удар російського дрону. Мої співчуття рідним та близьким, ми обов'язково відповімо Росію на їхні удари. Nathan Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Nakaabang pa rin ang Russia sa tugon ng Estados Unidos tungkol sa mungkahi ni President Vladimir Putin na pananatilihin nito ang limitasyon ng deployed strategic nuclear weapons. Ito ay hanggang sa mapaso ang Arms Control Treaty ng dalawang bansa. Si Rosel Feria para sa karagdagang mga detalye. Naghihintay pa rin ang Moscow sa tugon ng Washington tungkol sa alok ni Russian President Vladimir Putin na voluntaryong panatilihin ang mga limitasyon sa pinakamalaking nuclear arsenals ng mundo kung ganito rin ang gagawin ng US. Kaugnay ito ng 2010 New START Accord, isang key arms control treaty na mag-e-expire na sa Pebrero 2026. Ayon kay Russian UN Ambassador Vasily Nebensia, wala pang tugon ng White House ukol sa alok na treaty extension ni Putin. My knowledge, nothing official from the US administration yet. Ayon kay Nebensia, naiintindihan niya na maraming pinagkakaabalahan ng US nitong mga nakaraang araw. Anya, naunang sinabi ng White House na pag-aaralan nito ang proposal at tutugon tungkol dito. Indeed, President Putin came with an initiative to extend voluntarily the treaty, the strategic one, till February 26, provided the other side also abides by it. But we are still expecting a reaction from the side to which the offer was extended. Samantala, ibinalik ng United Nations ang arms embargo at iba pang sanctions laban sa Iran dahil sa nuclear program nito. Tinawag ang proseso na snapback na ayon sa Tehran ay aani ng marahas na tugon. Sa kanyang pahayag sa pasimula ng Russian presidency sa Security Council ngayong October, sinabi ni Nebensia na hindi nila kinikilala ang sanctions na ito. Our Western colleagues who initiated the so-called snapback, the legitimacy of which we do not recognize, they keep saying that they are open for diplomatic solutions, although they forfeited a diplomatic solution already by initiating an illegal procedure, being serial violators of 2231, by reintroducing sanctions on the transition day of 2023 when some of them expired. You know that Russia and China offered to extend the time of the resolution 2231 to give diplomacy a chance, which they basically killed. We do not recognize the snapback as coming into force. Inumpisahan ng Britain, France at Germany ang snapback process sa UN Security Council dahil sa mga akusasyon na nilabag ng Iran ang 2015 deal na pipigil dapat dito na mag-develop ng nuclear bomb. Itinanggi ng Tehran ang nasabing akusasyon. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Patay ang 2 kataong matapos mauwi sa karahasan ng isinagawang youth protests sa bahagi ng timog ng Morocco nito Miyerkules ng gabi. Ayon sa mga otoridad, nagpaputok ang mga pulis dahil sa may mga taong nagtatangkang pasukin ang istasyon ng Gendarmerie. Napaulat din na plano ng mga nagpoprotesta na agawin ng mga armas sa mga otoridad. Pinangunahan ng grupong Gen Z 212 ang protesta dahil sa umano'y kakulangan ng pondo sa edukasyon at sa kalusugan ng kanilang gobyerno. Batay po sa datos, mahigit 260 miyembro ng security forces at 23 sibilyan ang nasugatan sa nangyaring kilos protesta. Samantala, mahigit 400 katao naman ang naaresto mula na magsimula ang protesta noong September 27. At dahil dito, nagpapatupad pa rin ang mga otoridad ng mas mahigpit na seguridad sa Morocco. At ang iba pong mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International.
kasalukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Matapang at mapanuring komentaryo. 70 to 80% of our Congress is political dynasty. So paano naman yan magkakaroon ng checks and balance? Ikaw yung congressman, yung asawa mo yung mayor. Balita at impormasyon, detalyado at makabuluhan. Hihimayin para sa mas malalim na talakayan. Samahan ng mga batikang komentarista. Ali Soto. This is for him to have his day in court, di ba, Senator? Alam mo naman yan, nag-aral ka din ng batas. At Pat Pidaza. Yung mga ganitong pagsasalita ng China, yan ba'y dapat ikabahala natin? Dapat ba natin ikatakutan? ASPN. Ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga sa Net25. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Your immune system is mercilessly efficient, with certain cells dedicated to devouring pathogens and others that seek out and destroy anything in the body that doesn't belong. But sometimes your defenses get confused, sounding the emergency alarm even with harmless intruders like dust or pollen. Or they attack your own organs like the skin or thyroid. Felice's immune response was so extreme that he almost suffocated, to his mother's horror. I was thinking, we're not going to make it. Could the mystery allergy be stopped? That and more on In Good Shape. There are still too few women working in science. Less than 30% of researchers are female. Men have it easier building careers. Women still have to overcome many more challenges. But there are role models aplenty. Welcome to Tomorrow Today, the science show on DW, this time with a focus on women in research. Kahit bata pa lang, marami na siyang hinarap na pagsubok. Pero ang hindi matitinag. Nag-apply po ako bilang designer ng bag. Pwede ko po bang malaman ang resulta? Ang passion niya para sa bags at design. Kilalanin si Janice sa K-dramang tungkol sa mga pangarap at sikreto. Love in Her Bag. Simula October 6 na, 7:30 p.m. Dito lang sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. The world tells us to chase more faith, more things, more success. And what else are the secrets of true happiness? An episode that dares to slow down, to reflect, and to ask,
what does it really mean to live well? So, take a deep breath and join us on this journey where simplicity brings peace, gratitude unlocks joy, and contentment lights the path to the good life. Yan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 ng umaga, dito lang sa teleradyo programs ng Net25 at Radyo Agila. Sa Net25. This Sunday, on Cine Throwback, meet Ozzy, loyal, playful, and living the perfect life. Until one trip changes everything. Wait a minute! What's going on, guys? All of this for dogs? From a dream vacation to the toughest dog prison ever. So guys, we're going to escape. Can Ozzy outsmart the system? My name is Ozzy. Find out in Ozzy from our Cine Throwback, only on Net25. This Sunday, 12 noon, here on Net25. Let's net together. Sa Net25. Sa Net25. From the skyline of Taipei 101 to the port of Keelung, we're here in Taipei to examine how the Philippine-Taiwan trade is evolving. From boardroom deals to port operations and maritime training. Welcome to our Taiwan Business Special. I feel the potential of Philippines is fantastic. Sabi nga, collaboration is the key now. Kasi we can use their facility with a different standard in every country. Ma-adapt ng mga Pilipino yun. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa Net25. Ang LTE, maalaga na, mapagmahal pa. Ngayong linggo, may bayanihan para sa mga kabarangay natin sa Barangay Batasan Hills, Quezon City. Hatid din natin ang 100% love and care sa mga taga-barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Saan man kayo, sagot namin kayo. Dito lang sa paborito yung kasama tuwing umaga, LTE, Love, Tony Pet, and everything. Monday to Friday, 7 a.m. po. Dito lamang sa Net25. Sa Net25. Sa Net25. Naghahanap ang mga migranteng galing ng Cuba at Haiti na mas magandang oportunidad. Subalit, bigong umalis ng Tapachula ang kanilang migrant caravan. Ang balita niyan mula kay JC Yumol. Burokrasya at mataas na halaga ng pamumuhay. Mga dahilan kung bakit nagdidesisyon ng isang migrant caravan na umalis na sa southern Mexico. Ayon sa kanila, lalong humihirap ang buhay dahil sa kakulangan ng mga oportunidad at mababang pasweldo. Nosotros tomamos esta decisión porque vamos en busca de mejorar nuestro sistema de vida, porque la cuestión es que aquí las oportunidades son pocas. Los trabajos están duros, la construcción es lo que uno puede trabajar, el salario es mínimo y no da porque las rentas son caras. Marami sa kanila ang halos isang taon nang naghihintay sa kanilang legal na mga dokumento. Bigo sila hanggang ngayon. Llevo 10 meses ahí, no he conseguido un papel, no he conseguido nada. Mucho trabajo para todos me engañan, no hemos resuelto nada. Ahí decidimos avanzar para hacer una mejor vida, uno quiere ayudar a la familia y eso. La casa fuego por el tema de los papeles, varios meses esperando un correo que nunca ha llegado, hace una reclamación y te dice que tiene que esperar porque hay atraso. Y entonces no podíamos seguir porque no hay trabajo. Y entonces los trabajos que habían eran de 12 horas y lo que más eran muy poco, no alcanzaba, la renta muy cara. Entonces por eso fue que tomamos la decisión de salir de ahí y buscar algo mejor hacia la Ciudad de México. Batay sa pagtaya
nasa 1.5 million migrants ang nasa Mexico. Karamihan ay American expatriates, pero nitong mga nakaraang taon, tumaas ang bilang ng mga nakikiraan lang mula sa Central at South America sa pag-asang makatutungo sa US. JC Yumol para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Ititigil na ang tinatawag na political correctness sa U.S. military. Ito ay ayon kay U.S. President Donald Trump at Defense Secretary Pete Hegseth. Si Thomas Likeness para sa balita. Hegseth told the rare gathering of commanders that diversity initiatives have led to decades of decay in the military. For too long, we've promoted too many uniformed leaders for the wrong reasons. Based on their race, based on gender quotas, based on historic so-called firsts. Hegseth then went on to attack the physical fitness of the country's troops. Frankly, it's tiring to look out at combat formations, or really any formation, and see fat troops. Likewise, it's completely unacceptable to see fat generals and admirals in the halls of the Pentagon and leading commands around the country and the world. It's a bad look. And Hegseth says it's time for new grooming standards for the military. For female members of the armed forces, Hegseth says those in combat positions will have to meet the same physical standards as men. If that means no women qualify for some combat jobs, so be it. The Defense Secretary also promised sweeping changes as to how discrimination complaints are handled and how accusations of wrongdoing are investigated at the Pentagon. And he says anyone who cannot support his changes, well, they just don't belong in the military. If the words I'm speaking today are making your heart sink, then you should do the honorable thing and resign. Military leaders then heard from President Donald Trump. He spoke for about an hour, bragging about his peacemaking abilities. Trump warned the U.S. is facing an invasion from within. No different than a foreign enemy, but more difficult in many ways because they don't wear uniforms. At least when they're wearing a uniform, you can take them out. These people don't have uniforms. But we are under invasion from within. We're stopping it very quickly. Trump adds American cities could be a place where soldiers are trained. We should use some of these dangerous cities as training grounds for our military, National Guard, but military. Because we're going into Chicago very soon. That's a big city with an incompetent governor, stupid, stupid. That triggered a sharp reaction from Illinois Governor J.B. Pritzker. On X, he posted, anyone who talks about their fellow Americans as enemies to be taken out is not fit to lead the nation. Thomas Likeness, Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Binibihag umano ng Democrats ang mga mamamayan ng Estados Unidos para isulong ang far-left agenda. Democrats din ang sinisisi ng Republicans kung kaya't nangyari ang pansamantalang pagsasara ng kanilang gobyerno. Rose Papa Angeles para po sa report. Pansamantalang nagsara ang US government sa gitna ng malalim na pagkakabahabahagi ng dalawang partido sa Kongreso. Hindi magkasundo ang mga mambabatas tungkol sa pondong gagamitin ng bansa. Dahil yan, nanganganib na mawalan ng trabaho ang libu-libong mga empleyado ng US federal government. Hinarangan ng Senate Democrats ang isang stopgap measure na popondo sa gobyerno hanggang 21 ng Nobyembre. Ayaw kasing pumayag ng Republicans na magdagdag ng extension of health benefits para sa milyon-milyong Americans na mapapaso na katapusan ng taon. Iginiit ng Republicans na dapat hiwalay na tugunan ang issue. Muling idiniin ni House Speaker Mike Johnson ang pahayag na mabibigyan ng subsidized health coverage ng Democrat proposal ang mga iligal na nasa US. Ayon sa Non-Partisan Congressional Budget Office, walang katotohanan ito. Gayunman, sinabi ni Johnson na pinaglalaruan ng Democrats ang buhay at pamumuhay ng maraming Americans. Rather than work with President Trump and Republicans to get this job done, as our party has done repeatedly in the same situation over the years, Democrats want to play political games with the lives and the livelihoods of Americans. The simple truth is Democrats in Congress have dragged our country into another reckless shutdown to satisfy their far-left base. That is the truth. Whether or not the government remains open or reopens is entirely up to them. There's still time for Democrats to pass this clean bipartisan bill that's sitting before them, and we encourage our Democrat colleagues to do that.
Sinabi pa ni Johnson na wala nang igaganda pa ang bill. We have open dialogue all the time, but here's the simple fact. There isn't anything we can do to make this bill any better for them. We literally did not put one single partisan provision in the bill. There's no policy riders, there's no gimmicks and no tricks. Now, we could have done that. I had a lot of colleagues that wanted us to load this up with our priorities, but the leaders decided that we should do this in good faith, simply to buy more time, again, for the appropriations process to work. That's all this is. So there's nothing to negotiate. There's nothing that we can pull out of this bill to make it any leaner or cleaner than it is. It's absolutely sparkling clean, and it's only 24 pages long, okay? We're carrying it around as an exhibit. You've all read it, I hope. Everybody can read this. It's very, very simple. Ayon naman kay Senate Majority Leader John Thune, sa pagtanggi sa bill, hino-hostage ng Democrats ang mga mamamayan ng Amerika. It's not about who wins or who loses or who gets blamed in all this. It's about the American people. And they have taken the American people hostage in a way that they think benefits them politically, but at the consequence and the cost of what's going to happen to the American families if this government shutdown continues. Sinugundahan naman ni House Majority Leader Steve Scalise ang pahayag na ito ni Thune. Anya, kailangan lang pumayag ng Democrats na ipagpatuloy ang mga negosasyon sa loob ng 2 pang buwan. We have a bill that is clean, that just keeps these negotiations going for another 2 months while the government stays open. And all Chuck Schumer needs to do is get over the tantrum that he's having with the results of the election from November and vote yes to keep the government open. We are here ready to get the job done. Schumer needs to end his shutdown and finally join with us, and let's start real negotiations without holding the American people hostage. Ayon sa CBO, ibabalik lang ng Democratic plan ang coverage para sa ilang klase ng immigrants na mawawalan ng access sa Affordable Care Act o ACA dahil sa One Big Beautiful Bill Act ng Republicans. Kabilang dito ang asylum seekers, refugees, mga may hawak ng work visas at mga estudyante. Kailanman hindi napabilang ang illegal immigrants sa mga nakikinabang sa ACA subsidies at coverage. Hindi mababago yan sa proposal ng Democrats. Samantala, nakatigil ngayon ang maraming operasyon ng gobyerno. Sa labas ng US Capitol at Library of Congress, na kadalasang pinapasyalan ng mga turista, makikita ang notice na sarado ang mga ito sa ngayon. Rose Papa Angeles, Washington, D.C. para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pinuri ni Qatari Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani ang Gaza ceasefire plan ni US President Donald Trump. Tumutugon niya ang ceasefire plan ni Trump sa nais na isulong ng mga mediators ng bansa na kinabibilangan ng Qatar, Egypt at US. Dagdag ni Sheikh Mohammed, nakafocus pa rin sila sa kung paanong poprotektahan ang mga tao sa Gaza. Pinaabot naman ni Qatar Foreign Minister Majed Al-Ansari ang kagustuhan ng Turkiya na makilahok bilang negotiating body na nagaganap na peace negotiations sa gitna ng Israel at Hamas. بهدف التشاور حول هذه الخطة والدفع باتجاه كما قلنا نهاية لهذه الحرب من خلال هذه الخطة. بالنسبة للوفود الموجودة في الدوحة، شارك رئيس المخابرات المصرية يوم أمس في الاجتماع، وكذلك اليوم من الجانب التركي سيشارك في هذه الاجتماعات مع الوفد التفاوضي لحركة حماس. الاجتماع الذي عقد في نيويورك بين عدد من قادة الدول العربية والإسلامية مع الرئيس الأمريكي وسع دائرة المشاركة في إطار هذه المبادرة لتشمل جميع هذه الدول. لذلك اليوم نجد هذا الحضور الثلاثي القطري المصري التركي في هذا الاجتماع. Magugunitang humingi ng paumanhin sa Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Qatar dahil sa kanilang airstrike na isinagawa kung saan tinamaan ang ilang mga sibilyan. Regarding the apology, I think the important thing here is that the focus of the government from day one was on safeguarding the sovereignty of the state of Qatar and the integrity of our land, and of course the safety of the people who live in Qatar, Qataris and expatriates who live here in Doha. And therefore our main focus was to make sure that this never happens again. And I think the security assurances and the commitments
that were offered in the call yesterday by President Trump and the Israeli Prime Minister were very clear, and were under the guarantee of the U.S. President that Qatar will never be attacked again. We are content with the security assurances that we have received, and regardless of accepting the apology or not, our main focus is on making sure that this never happens again. And I think this is what transpired yesterday from the call. Arestado ng Israeli forces ang 2 batang Palestinian matapos akusahan ng pag-eespiya sa West Bank ng Gaza Strip. Makikita sa nakuhang footage ng isang concerned citizen ang tahasang paghatak ng isang Israeli soldier sa 2 batang umiiyak. Isinailalim din sa interogasyon ng dalawa at hinahanap ang kanilang ama. Tinangka pa silang tulungan ng ilang nakakita dahil anila ay mga bata pa ito. Hindi naman ito nagpatinag ang mga sundalo at pinaalis ang mga taong nais idepensa ang mga bata. Aabot na sa halos 400 mga batang Palestinians ang nakulong sa mga Israeli prisons kung saan 41% sa mga ito ay walang formal na kaso o maayos na paglilitis. Puwersahan ang hinarang ng Israeli forces ang halos 40 mga bangka na may sakay na dayuhang advocates. Bitbit nila ang kahon-kahong mga humanitarian aid. Gamit ang night vision goggles, pinasok ng mga sundalo ng Israel ang mga barko. Nagtaas ng mga kamay ang mga pasahero na binubuo ng mahigit 500 parliamentarian sa mga abogado at mga aktivista. Kasama sa mga nadakip ang Swedish activist na si Greta Thunberg na napabalitang patuloy ang ginagawang paghahatid ng humanitarian aid sa Gaza. Ayon sa Israeli Navy, binabalaan na nila noon ang flotilla na huwag pumasok sa combat zone. Inalok din nila ang organizer na dumaan sa ligtas na ruta para maihatid ang tulong sa Gaza. Nadetine muna ang mga pasahero ng flotilla sa port ng Ashdod. Inilipat din sila sa Ketziot prison at ipapadeport pabalik sa Europa. Tiniyak naman ng Israeli Foreign Ministry na lahat ng sakay ay ligtas at nasa mabuting kalagayan. Kinakasa na ang APEC Summit 2025 na gaganapin sa Gyeongju, South Korea at kabilang po sa mga kumpirmadong dadalo si US President Donald Trump. Bagamat wala pang kumpirmasyon kung dadalo sa pagtitipon si Chinese President Xi Jinping, nauna nang nagpahayag si Trump na magkakaroon sila ng bilateral meeting ng Chinese President bilang sidelines ng nasabing summit. Inimbitahan din ng South Korea si Russian President Vladimir Putin at iniintay na lamang ang kumpirmasyon nito kung dadalo ito. Ang Asia-Pacific Economic Cooperation or APEC Summit ay unang pagtitipon ng mga lider na makasapin itong bansa kung saan tinatalakay ang kalakalan at ekonomiya sa Asia-Pacific region. Kung matutuloy po sa pagdalo ang mga pangulo ng USA, China at Russia, ang APEC Summit sa taong ito ay maituturing na diplomatic achievements sa administrasyon ni South Korean President Lee Jae-myung. Kung bakit? Ayon sa mga analysts, magagampanan ng South Korea ang papel ito bilang tagapag-ugnay ng Western and Eastern countries. Ang APEC Summit 2025 ay gaganapin sa loob ng 2 araw mula October 31 hanggang November 1. Papunta ng North Korea sa October 10 si Lao President Tongloin Sisulit matapos siyang imbitahan ni North Korean President Kim Jong-un. Ang pagdalaw na ito ng Laotian President ay bihirang pagkakataon dahil kilala ang North Korea na mahigpit na proseso o kilala ang North Korea sa mahigpit na proseso ng pagpasok ng mga dayuhan sa kanilang teritoryo. Inaasahan naman ng ilang South Korean officials na magkakaroon ng military parade sa October 10 bilang paggunita sa anibersaryo ng pagkakatatag ng Workers' Party of Korea. At suportado naman ng mga leaders ng European Union ang pagtatayo ng tinatawag na drone wall. Baltic states, Poland, and especially those provocations with the drones, recent ones, I see as a priority really, first of all, to have effective detection system. Effective detection system, because that, from my point of view, is lacking at the moment.
And if we shall not see, who is flying in, then definitely, everything else will not be working. Ang naturang drone wall ay ipinisinta ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa gitna ng pagtaas ng tensyon sa himpapawid ng Europa. Noong nakaraang linggo lamang ay pansamantalang isinara ang mga paliparan sa Denmark dahil sa pagpasok ng mga hindi nakikilalang unmanned aircraft. Bilang tugon, ilang bansa kagaya ng France, Germany, Sweden, and UK ang nagpadala ng tropa at anti-drone system upang suportahan ang Copenhagen. Ang drone wall ay plano ng EU na pagsamahin ang sensing, monitoring at mga kagamitang pambantay para matukoy at mapigilan ang drone incursions bago makapasok pa ito sa national airspace ng mga karatig nitong bansa. Drone wall we see as part of bigger project which now is called Eastern Flank Watch. Really we are facing clear challenges. Russia is testing the EU and NATO. And our response must be firm, united and immediate. An immediate priority for drone wall, which with advanced detection, which really we lack in some places, tracking of drones and interception capabilities of drones. Lahat ng ito ay naganap sa isang military summit sa Copenhagen upang talakayin ang mga panibagong banta ng Russia at kaalyado nitong bansa sa pagdaigdigang kapayapaan mula sa paggamit ng drones hanggang sa cyber threats. This project aims to counter the full spectrum of threats at our eastern borders. A core element of these will be the so-called drone wall. It is basically an anti-drone system that is able to do swift detection, interception, and of course, if necessary, neutralization. Here we draw a lot on Ukraine's expertise, of course, and therefore we must move forward rapidly together with Ukraine and NATO. Susunod, Venezuelans umalma sa banta ni US President Donald Trump laban sa mga kartel. Bini ipinalabas ng bagong music video na First Love. At iba't ibang Pinoy celebrities pasok sa Times 100 Next List. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pang balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Bagyo at habagat, huwag kalilimutan ang ASPL. A. Alamin ang sitwasyon sa paligid mo. S. Siguraduhin ang kaligtasan ng pamilya. P. Paghandaan ang posibleng sakuna. At higit sa lahat, ugaliing N. Nakatutok sa tamang impormasyon. ASPN, ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lang sa Net25! Sa Net25.
Sumabog ang isang apartment building sa Bronx, New York, bunsod ng isang gas leak. Gumuho ang ilang bahagi ng apartment matapos ang pagsabog dahilan ng agarang paglikas ng mga residente. Kaagad ding responde ang New York Fire Department and Emergency Crew upang matiyak ang kaligtasan ng mga tao sa kapaligiran. Pinutol din ng mga utility workers ang linya ng gas at kuryente upang maiwasan ang karagdagang panganib. Patuloy namang iniimbestigahan ng otoridad ang sanhi ng pagsabog. Umugong ang kabisera ng Venezuela nang marinig ang pahayag ni US President Donald Trump ukol sa pagsugpo nito sa drug cartels. Si Leo Velasco para sa balitang yan. Kapayapaan, hindi giyera. Yan ang panawagan ng mga taga-Caracas, Venezuela sa gitna ng banta ng US na paglipo sa drug cartel. Ayon sa Trump administration, pinaplano na nito ang pag-atake sa cartels na dumadaan sa lupa. Para sa mga residente ng Caracas, walang magandang may dudulot ang giyera. Tengo 50 años y aquí en Venezuela nunca ha habido guerra tal cual como quiere Estados Unidos. Ellos están acostumbrados a tener guerra, pero son ellos. Nosotros somos una gente de paz. Y siempre, Donald Trump, te vamos a decir, siempre la paz. La guerra es con otro país o con quien tú quieras, pero con Venezuela no te metas, respétanos, porque nosotros somos parranderos, parrilleros y parte de contar, pero que no queremos guerra con nadie, estamos paz y tranquilos, eso es lo que queremos, la paz, la guerra no, porque la guerra no trae nada bueno, no queremos guerra, entonces, Donald Trump, por favor, ubícate y déjanos en paz. Pangamba naman ang nararamdaman ng iba sa umiinit na tensyon sa pagitan ng US at Venezuela. Como venezolana me siento en una verdadera incertidumbre al saber lo que pueda suceder dentro del país y cómo pueda afectar no solamente a mí, sino a todas las familias venezolanas como tal. Esto estaría afectando tanto la parte económica, la parte cultural y social de todo el país. Eso es lo que yo considero que siento que como me encuentro en estos momentos. Binigyan din ng ilan ng soberanya at kalayaan ng kanilang bayan. Gayon din ang kahalagahan ng maayos na pakikipag-usap. Soberano y un país libre. Porque si él piensa que va a venir a bombardear aquí a Venezuela, a intimidarnos, como siempre lo han hecho, está equivocado. Aquí a veces se ríen porque mi presidente Nicolás Maduro dice que aquí estamos preparados, pero no para una guerra, sino para una paz y demostrarle de que queremos paz, un diálogo. Las puertas están abiertas. Mi presidente Nicolás Maduro lo ha dicho, aquí estamos para que vengan y conversen, pero si ellos se pretenden que van a venir a imponer lo que imponieron hace tiempo, no lo van a lograr, porque aquí queremos amor y paz. Riing itinanggi ni Venezuelan President Nicolas Maduro ang mga akusasyon ng US na kinukonsinti niya ang mga kartel. At sa gitna ng mga banta ni Trump, nagdeklara si Maduro ng State of External Commotion. Naunang nag-deploy ang US ng warships nito sa Caribbean bilang panlaban sa drug trafficking sa rehiyon. Samantala, nagsasanay na ang Venezuelan military kasama ang volunteer militia members. Tinuturuan nila ang mga sibilyan kung paanong gumamit ng baril para maghanda sa posibleng paglusob ng US. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Pumayag na ang leading video game developer na Electronic Arts or EA na ibenta ang kumpanya sa grupo ng mga pribadong investors sa halagang $55 billion. Papasok rin ito sa isang record-setting na leveraged buyout sa kasaysayan kung sakaling maging tagumpay ang nasabing transaksyon. Nangunguna po sa consortium ang Public Investment Fund or PIF ng Saudi Arabia, Jared Kushner, Affinity Partners at ng Silver Lake, isang kilang private equity firm. Sinabi ng PIF na gagamitin nila ang naturang investment upang paigtingin ang kanilang presensya sa industriya ng gaming and sports at pagpapalawak sa ekonomiya ng Saudi Arabia. Sinabi naman ng ilang eksperto na ang bagong pondo ay maaaring magbigay daan para sa mas agresibong paglago at pakikilahok sa mga proyekto na itinuturing dati na masyadong delikado para sa isang publicly traded company. Subalit, ayon sa iba pang financial analysts, may mga panganib din ang record-smashing leverage buyout kung saan nagbubukas ito ng posibilidad na mahirapan sa utang, lalo na kung hindi maaabot ang inaasahang paglago.
Inaasahan naman ng mga eksperto na magsasara ang nasabing deal sa unang quarter ng fiscal year of 2027. At muli na naman nag-bloom ang ating nation's beloved girl group na BINI sa kanilang bagong paglabas ng new music single na First Love. Pinasilip at bahagyang pinarinig ng BINI ang kanilang upcoming single noong nakaraang linggo nang ipalabas ang teaser audio kasabay ng kanilang pagsayaw sa kanta na may hashtag na BINI First Love Dance Craze. Kasabay nito ang nakabibighaning concept photos na ipinalabas sa kanilang ring social media accounts na talaga namang nagpakilig sa mga Blooms. Dumagdag rin ang excitement ng Blooms nang makita ang kanilang marahuyong first love na BINI members na talagang nagpabighani sa kanilang mga OG ships. Mag-stream na sa kanilang BINI official YouTube channel at sabay-sabay na sumayaw sa kanilang First Love music video. Huwag rin nating kalimutan na kumuha ng tickets para sa kanilang gaganapin na BINI 5-day year-end party sa November 29 sa Philippine Arena, Bocaue, Bulacan. At kabilang po sina Pasig City Mayor Vico Soto at ang Filipino-Canadian actor na si Manny Jacinto sa tinaguriang world's most influential rising stars sa Time 100 Next 2025. Ibinahagi ng Time ang pagkilalang ito kahapon kung saan tampok ang mga personalidad na mag-iiwan ng malaking impluwensya sa hinaharap. Kabilang po si Soto sa kategoryang leaders dahil sa kanyang pamumuno na nakatuon sa transparency at reforma sa lokal ng pamahalaan. Samantala, si Jacinto naman ay napabilang sa kategoryang artists dahil sa kanyang talento sa iba't ibang larangan sa telebisyon at pelikula. At narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.